Yun mga Choy, good morning. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga Choy. Bali, kukuha kami mga Choy ng, ng bulate. Papasalubong natin sa mga tropa natin na anglers dito. Ang dami oh. Uwi na kami mga Choy mamaya. 1 hour later. Ito na yung nakuha na namin kasi kung nagpakuha na ako kahapon. Yun. Madami-dami na ito mga Choy oh. Siya matutuwa yung mga kasama mo yan? Oo, matutuwa talaga yun kasi kamahal-mahal doon pag binibiling bulate. Tsaka ang hirap hanapin. A few inches later. Yun mga Choy, magpapa-install ako ng mga Choy, ng ilaw. Di ba yun, dalawa ata ilalagay niya. Ay sakto-sakto sa mga no. Nakaabang na, ganda yung pagkagawa mga Choy. Yung bracket. A few moments later. Nice na mga Choy. Thank you, bayaw. Yun. Kitang-kita na daan namin ito mga Choy. Yun mga Choy, biyaya na kayo mga Choy. Balik na ng Manila. Naayos na yung ni bayaw. Yung ilaw. Maraming salamat bayaw. Bye-bye. Naiuwi na kami. Bye. Ibabawan pa yung nanay ko. Sinapot. Karoon ka na magaling kagabi na eh. Nanggaling ako doon sa boundary yan namin Sa La Purisima. Hindi, Domingo. Nag-isayaw. Segunda dia. Ingat kayo dito, ingat. God bless. Nakanay. Love you. Bye-bye. Kaya na kami, mga Choy. Yun. Uwi na kami. Maraming salamat mga Choy sa sa pagsama sa fishing adventures namin dito sa Bicol. Sana pagbalik natin simentado na. Sinukat na daw to mga Choy. Di nga lang di pa lang na ayos. Hello DPWH. Kaya tuloy kanya-kanyang hanap kung saan yung dilubak. Nahirapan yung mga motorista dito. Mga Choy, yung Iriga City Plaza. Yan tayo naman sila yung mga nakaraang araw mo Choy. Yun. Kaso nalubat nga lang tayo. Bye bye Bicol. Maraming salamat. Baka pupuntang kanila yun ta ano. Woo! Ginagawa. Bahaw na mga Choy, bahaw. Bahaw Kamusor. Yung pala ito pili oh. Pili Camarinesor. Yun. Robinson, Naga City. Kaya mga Choy, itong ilog na ito mga Choy, yung yung pinagkaano ng Piña Francia pag pista. Yung inang Piña Francia. Daming anglers dito mga Choy oh. Yan. Yan, luwang pala to, ano ta? Oh, luwang to. Noon mga Choy, ano tayo? Sipokot. Noon, Sipokot na tayo mga Choy. Kaliwa na tayo ito, diretso na to, papunta. Yun. 5 PM mga Choy, Sipokot na tayo. Yung mabilis-bilis takbo natin ha. 5:30 na mga Choy. Lampas na pa kami ng Sipokot. Traffic na. Yun mga Choy, pangalawang full tank mga Choy. Na kami sa sa Ragay. Pahinga muna kami dito mga Choy. Kain muna kami ng ng saba. Hinga lang kami kakain mga Choy. Sana madaanan namin yung pinagkain namin ng ng nitip na manok. Mga Choy, kain muna kami sinapot. Saka saba. Pabaho ni nanay. Kain tayo mga Choy. A few moments later. Naka-snack na. Yan ang sinapot. Salamat mother. Sana pabaho na sinapot. Yun mga Choy, nasa na kami. Tabugon, Santa Elena, Camarines Norte daw. Tagal bilis natin. Ang bilis na yung mga Choy. Nakasunod kami sa mga yung riders na grupo. So magano muna kami. Mag noodles. Cup noodles tayo. Sunod pala nito mga Choy, yung Tabugon, Kalawag na.
Malayo pa siguro ang Kalawag, no? Ano ba? Malapit. Yeah. Wala pang 30 minutes. 30 minutes Kalawag na. Yeah. Grabe. Lamig. Lamig mga toy. Shout out to si mama mo. Malapit na kamo ka. Si mama, malapit na ako. Pasalubong namin mga kati sa mga anglers natin kasamaan sa mga fisherman. Mano na. Umiiyak na yung mga bulati. May pagkain naman yan mga kati sa loob ng lagyan. Sana matuwa sila sa atin. No? Sa pasalubong natin na bulati. A few moments later. Yun. Yung kaliwa na tayo rito. Papunta ulit ng ano to. Dire-diretso na ulit to. Okay. Salamat JR La Cruz sa ano sa ilaw. Oh, linaw. Thank you. Yan kinainan namin mga kati nung papunta kami Bicol, oh. Ubos na daw yung native na manok. Oh no. Naghanap tayo. Yan, mga kati, Lopez dito na. Hey, malamig na. Malamig nga lang mga kachoy. Yun mga kachoy. Pangatlong full tank mga kachoy. Gumakakiso na kami. 8:30 na pala mga kachoy. 8:30 PM. Gumakakison. Kakain muna kami mga kachoy. Nag-raincoat na ako kachoy. Grabe ang lamig. Yun, kain muna kami mga kachoy. Grabe ang mahal ng order. Sinigang na ano na talakitok ba yun? 130. Tapos yung ano, yung pusit, 80 daw. Ginto, ano dito sa... Kain muna kayo mga katoy. Yun, kain tayo mga katoy. Mahal ng order mga katoy. Una pala to. Ayun mga katoy, oh. Sumalay. Mahal pala tuna. Kain po. Kain muna kayo mga katoy. Grabe ang lamig. Gumakakisun, malapit tayo sa timunan ano. Ayan tama yung mga katoy. A few moments later. Ang ganda ng ano yung mga katoy, oh. Nagilid yan ng dagat. Ito banda rito mga katoy, ano yun, dagat na yan. Pahingahan talaga tong banda rito. Ano ta? Sirada na naman tayo. Ha? Sa kayo mga katoy, salamat mga katoy. Unang busog to pa? Yes. Grabe ang lamig mga katoy. Rin ko, tinaano ko dito. Sobrang lamig. Yun mga katoy. Grabe ang nilig. Tama talaga kay Bayaw, oh. At naman mga katoy. Kiso na tayo, bumaka. Atimunan kiso na tayo mga katoy. Alas 10 na siguro yan. Alas 10 yan. Atimunan Quezon. Atimunan na tayo. Wala tayo makita magandang view mga katoy. Madilim kasi. Oh no. Alas 11 na tayo ng Yun, pagbilaw na mga katoy. Pagbilaw na. Lapit na tayo sa Manila. Medyo traffic lang mga katoy. Traffic lang. Nabili na mga katoy. Ang lamig na. Woo! Yun mga katoy. Nasa Chaong na kayo mga katoy. Ano na? 11:45 PM. Buhay pa kaya itong bulati natin? Parang sana buhay pa. Kape muna kayo mga katoy. Kape muna. Ang lamig talaga na. Nag-raincoat na ako. Saan ka kaya mabatak? Hindi ka nila lamig.
Bah, tibay ng balat mo. Sabi mo na kayo, Choy. Ang tibay ng balat itong pamangkin ko, Choy. Sabi niya mag-raincoat din para di masyadong ano. Ayaw niya, kayang-kaya niya yung ano eh. Makapal ba yan? O, kaya pa naman makapal pa yung jacket niya. Ah, grabe lamig. Chaong Quezon na pala to. 11:45. Grabe. Tagal nga. 1 hour later. Nasa San Miguel, Santo Tomas na kayo mga Choy. Nakapang-4 na pultang na kami. Ano ta? Kaya pa? Yun mga Choy, biyahe ulit kami. Malamig na mga Choy. Ano kaya nadaanan natin na ano? Di kaya ano yun? Aso lang ba yun? Ang laki ng aso ah. Durog no? 140 na, 140. Carmona pa lang tayo, Cavite. Sa Tracy tayo pupunta mga Choy. Yun mga Choy, natinda natin si Jagta kay mama niya sa Tracy Martinez. Tracy. Kakabi anong oras na yun? Tamang alas 2 din ano? Alas 3. Alas 3 niya yata. Ewan ko, mga 2 yata. 2:30 yata. A few moments later. Ayun mga ate, dumating na kami. Grabe. Ang lamig. Ayan si mama ni Anta. Ate, anong oras ate? Mag-alas 3 na siguro yun ah. Naka-raincoat ako. Lamig-lamig ka, Choy. Anong oras ata? Alas 2:30. Atay. Yun mga katoy. Maraming salamat mga is pagsama ulit sa pag-ride sa amin pauwi ng Manila. Thank you mga katoy. Itong bulating mga ribangan naman patay.